Welcome to my vlog. Katong wala pa nakasubscribe sa ako ang YouTube channel, please click the button and share my page. And so today, comment, share, then click the button. So today, subscribe my channel. Ayan. Mali ako ang naabot na GNT na nakaingon diri video no return no refund. Thank you. Si mag-video ta kani katani kuan vacuum para sa mga sagbot ug sa balibo sa ilang yuki ug himagi kay napuno na mis balibo. Okay, ato i-check sa ato ang video. Oops, no masamat ka. No na yuki. Wow, may menu tayo dito. Ano to? Ato ning basahon usaon pag assemble. Feel ko din, di ko alam. Ayan. Perfect naman, walang damage. And then, ano ba to? Boot! And then, kufu ba? Ayan. Purple lang po tayo. Okay. Ayan. Ayan, no? Hindi ko alam kung saan pa ganito. Okay. Watch. First. Palitan mo na mag-storage. Okay. Dito ko na siya ilagay. Okay. Saya lang mo. Okay. Saya daw ko. So, for ano lagi na siya. Dapat mugod na siya boy. Diba? Derek lang ba? Hindi na kanungog yung Gana kita. To guys, so unsa kay so tiganahan mo pa vacuum para sa iyong balay nga kapuyo mo si type silihi. Worth it kay siya gamiton, di mo magmahay, palit na sa Lazada. Hangga't wala pa naka-subscribe sa akong channel, please click the button
subscribe my channel, YouTube. Ready na ba ang tanan? Andam ka na ba? Subscribe na. Goodbye mga Mama Bisaya.